meron akong na-receive na regalo ngayon. Ayan, na-receive ko na. Ipinatong ko na sa table. Ayan ang parcel. Kita nyo? Ngayon, bubuksan natin. Kumuha ko ng gunting. Hinawakan ko ng gunting. Binuksan ko na ang plastic. Ayan. Habang binubuksan ko ang plastic, what's up guys? Welcome to Visayang Tagalog channel. So, karon atay nabot na parcel. Gift galing sa aking asawa. Thank you to my wife, my beloved wife. So, ano tayo ngayon? Mag-vlog tayo ng pinaradyo ba? Meron akong na-receive na regalo ngayon. Ayan, na-receive ko na. Ipinatong ko na sa table. Ayan ang parcel. Kita nyo? Ngayon, bubuksan natin. Kumuha ko ng gunting. Hinawakan ko ng gunting. Binuksan ko na ang plastic. Ayan. Habang binubuksan ko ang plastic, mega shoutout to everyone and thank you for coming. So, kung gusto niyo magpa-shoutout guys, comment down below lang. So, para ma-shoutout ko yung mga channel. Hindi ko alam kung ano to guys. So, binuksan ko. Ayan, binubuksan ko ngayon. Ganun no? Paano ba to? Ayan pala. Left and right pala to. So, ayan, binuksan na natin ang plastic. Inilabas ko na ang box. Din. What a man! Ayun. It's called vacuum cleaner. Cordless. Cordless pala. Ayan guys. Salamat sa aking wifey. Meron ako panlinis ng car. Kasi yung car ko laging laging marumi kasi doon kumakain sila lahat. Sila. So, buksan natin ang ating new vacuum. Unboxing tayo. Wow. Kala ko kung ano. Ayan. Ibang ganda. Para siyang gun. So, tignan natin ngayon kung ano yung laman niya. So, ito yung main vacuum niya. Kasi natin baka mga ano tayo. So, wireless daw siya. So, ito. So, ayan o. Maganda siya. Powerful Tapos, meron siyang extra filter. Ito yung mga nozzle niya. Pwede mong i-extend dyan. Ayan. Tapos, ito naman yung sa ayan, ganyan yan. Uy, baliktad. Ganon. Yan, diba? Hindi, ganyan pala. Yan. Tapos tingnan natin mamaya. Then, after that, meron din siyang isa pang ito naman yung plug niya. Pero ito kasi pang kailangan walang extension. Tingnan natin. Ano ba? Direct lang pala siya. Yan. So ngayon, testingan natin. Hindi ko pa matestingan guys kasi may may problem ako sa aking health. Tapos, tignan pa natin yung isa. So, meron pa siyang cord. At meron din siyang manual na napakalaking manual kung paano gamitin at paano i-assemble. Pero made in siya. Pasensya na guys, hindi ko mabasa. Wala akong salamin. Made in China.
I think China. So ayan yung manual niya. Chinese kasi yung sulat. So follow the leader na tayo. So bali ang total item niya, may 3 siyang nozzle, may isang filter na libre. Tingnan natin kung may libre pa. Meron ng filter doon sa loob. Ayan. So may filter na siya sa loob, extra. Tapos ito yung ano niya, ang iyang extra. So ito, testingan natin guys kung gaano ka powerful siya. So ang gamit niya is USB port. So pwede na siyang gamitan sa sasakyan, i-charge mo sa sasakyan, pwede sa dito sa bahay. So ito yung lock niya. Testingan muna natin guys Guys, testingan natin guys. So, ayan. Parang ang battery niya guys is built-in. Wow! Power! Okay, kung TV pa, power! So, tapos, ito yung ano niya, charge. Yan. So, ayan. So, kung testingan natin, pwede. Very good. Check natin kung ilan multiple ba yung ano niya, or one speed lang siya guys. So, very affordable. Magkano to, mami? Ayaw sabihin ng asawa ko, regalo daw sa akin eh. So, paggaling ko na guys, testingan natin to doon sa baba. Gagamitin natin doon sa ating car kay Benzi Red. Benzi Red talaga, no? So, kung lilinisin nyo naman, turn mo lang yan. Yan, pwede mo lang kunin yung filter. Washable din siya guys, pwede mo siyang hugasan. Pero advisable nito, kung maghuhugas ka nito, dapat before mo gamitin ulit, tuyo, or gamitan mo ng air compressor. Pero kung sa bahay naman wala tayong air compressor, so hugasan mo na, hugasan mo na lang, and then patuyuin mo, tapos balik. Diba? Uy, sorry. Diba? Ayan guys. So, ito pa yung isang pin niya. So, maraming salamat sa akong asawa sa nagbigay nito. Sabi niya, anniversary gift daw. Ano ba to? Anniversary gift? Birthday gift? Dami, no? Nagsabay-sabay. Lugi ko, no? Nalugi ko. Birthday. Oh, birthday gift daw. Daya, no? Daya. So, matagal na kasi ko nagre-request ng ganito kasi yung vacuum kong isa nasira. Yun. Basta nag-click na siya. Kanina ayaw mag-click. Ayan, nag-click na. Oh. So, kala mo ano lang ng hair blower o hair sack. Pwede mo i-sack yung ano mo, buhok mo. Diba guys? So, maraming salamat sa pag-tanaw, pag-watch sa aking munting tahanan. So, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa ating notification. At kung bago ka lang, at kung di mo pa napapollow ang aking Facebook page, please follow my Facebook page, Pahina ni VisLog. So, maraming salamat guys. Don't forget to buy my merch. Comment lang kayo sa akin.
And PM nyo na rin ako sa Facebook page. Maraming salamat. Paalam guys. Bye. Meron tayong merch guys. Available in 2 design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pakita ni VisLog. Maraming salamat. Paalam.